Senate President Tito Sotto. Also, we have with us today Dr. Mingita Padilla. Monsor del Rosario and General Guillermo Eleazar. So, good afternoon, sir. Welcome to Northern Samar. We have with us today our members of the media. We have from GMA Sabin, Ms. Salima Rifran. From TV5, we have Mr. Romel Lopez. From Action Radio and DZRH, Jane Galit Bantayan. From Servicio Publico, Eugene Inano and Ronil. From Like Radio, Karen Gahotos. Omega Radio, Amir Ortego. And Paul Ada of Radyo Bandera. Joy Amor of TJFM. Okay, so since we have a short time for this press conference, do we forego with statements and then we proceed to your questions? Okay, so if it's okay with our local media, bigyan natin ng panahon ang ating mga bisita from the national. Okay lang? Okay, sige, okay lang. Okay, so first, so since maiksi lang, so dapat one question only. Okay? Shoot, Karen? Karen Gahutos po, 90.1 Like Radio News FM. Ano po yung dapat asahan ng mga Nortehanon sa inyo pong pagtakbo ngayong 2022 elections, being one of the poorest provinces in the Philippines? Yes, we know that. Nalaman namin kay Governor na 1.7 billion lang pala yung ira dito, no? Very, very small. Considering na there are 24 municipalities, 569 barangays. Kanino, we talked to them already kanina. Pinaliwanag namin yung number one na platform namin, yung main program ng government, yung Brave, downloading of resources, yung national budget, ibababa sa mga local government units para mag-improve yung living conditions ng Northern Samar. Good afternoon, sir. Sir, tanong ko lang po, isa sa problema ng Northern Samar ay yung aming unstable na kuryente. Considering po na yung tungunan ay dito sa Region 8, so yung source po namin ng kuryente galing pa ng Luzon. So ano pang magagawa nyo yan? The same problem na nangyayari sa Dumaguete, sa Negros Oriental. Umiikot pa, napapamahal tuloy. So I think that should be fixed with the National Power Corporation at saka sa Department of Energy. Marami talaga sa implementation nagkakaroon ng problema. Doon nagkakaroon ng mga gaps. So we really need to correct yung like sa NTF-LCAC, we found out na may mga barangays dito, clear barangays, na hindi naman napondohan. And yet, binigyan na ng Kongreso ng pondo, yung 20 million per barangay, per clear barangay. Sabi nga nalaman ni Senate President, kasi he's in touch with the Chairman of the Committee on Finance, out of 2,000 plus na dapat barangays na nabigyan, ang na-implement pa lang 223, no? 26 out of 2,000 plus. Imagine. Magandang hapon po, Eugene Montaña ng Servicio Publico. Para po kay Doktora Padilla. Dok, para po sa kanaman ng Nortehanon, sino po ba si Doktora Padilla at ano po ang primary na rason para sa inyong pagka-senador? Ako po ay isang doktor na nagpa-practice ng 34 years na. Ako ay isang ophthalmologist, no? Pero talagang nag-udyok sa akin na tumakbo, no? Kasi masyado na mahaba, no? Is talagang naaawa ako sa taong bayan dahil sa mga problema sa kalusugan. Alam mo, I've been working in Philippine General Hospital sa PGH, no? Since doon ako nag-aral, tapos doon ako nagtuturo. At ang problema lagi namin, ang mga pasyente na walang pera. Awang-awa kami kasi bagamat marunong kami, meron kaming skill, meron kaming kakayahan, yung pera. Kaya kami mismo mga doktor, nag-aambag-ambag kami ng pera para sa mga pasyente. Eh hindi naman kailangan. Kaya noong 2017 ay talaga kasama ng maraming doktor, we actually passed nag-lobby kami para mapasa yung Universal Healthcare Act na pinirmahan naman itong dalawang magagaling na senador, no?
Kaya lang, hindi pa fully implemented. At gusto kong makita na ma-fully implement yon. Kasi kung ma-fully implement yon, mula sa sinapupunan hanggang libingan, aalagaan tayo ng gobyerno. Kasi kung may prevention, tapos may libreng gamot sa barangay, di ba? Maintenance, kung may sakit kayo, meron kayo pang ambulansya, tapos may ospital, tapos babalik kayo. Tapos kung mamatay na, nahihirapan na, may hospice care. So parang aalagaan kayo ng gobyerno. Yun ang gusto namin makita. Plus of course, yung alaga sa ating healthcare workers. Sila mismo ang nagsabi sa akin, kailangan natin ng doktora sa Senado para alagaan tayong lahat. Hindi lang pasyente, pati yung mga healthcare workers. Yun ang isang dahilan. Marami pero masyado nang mahaba. So thank you very much. Okay, magandang hapon po. Ako po si Jane Galib Bantayan ng Action Radio at correspondent ng DZRH. Itatanong ko lang po sir kung alam ko po sir na prioridad niyo po ngayon ng kampanya laban sa illegal na droga. So kung kayo po sir yung nanalo pagkapangulo ng bansa, ano pa magiging pagkakaiba ng kampanya ni Pangulong Duterte sa illegal na droga at sa kampanya niyo po sir? Yung Vice President, si President Sotto, siya yung talagang hands-on pagdating sa illegal drugs, since malawak yung experience niya since he was Vice Mayor all the way hanggang sa chairman ng DDB, Dangerous Drugs Board. So, Ako po, Senador. Thank you. First of all, the important thing about addressing the problem of illegal drugs is that you also address the problem of drug abuse. You will never solve the problem of illegal drugs unless you solve the problem of drug abuse. In other words, kung ang ginagawa kasalukuyan ngayon ng gobyerno ay heavy on supply reduction strategy, which involves enforcement and prosecution, kailangan heavy or even heavier ang program at yun ang plano namin gawin when it comes to demand reduction strategy. Because the day we stop buying is the day they will stop selling. Walang magbebenta. Katulad ng palagay mo, lahat ng pusher sa Pilipinas. Droga, kolektahin mo yung cocaine, marijuana, shabu, designer drugs. Sunugin mo lahat yan. But if you have a drug dependent, he or she will find a substance to abuse. Merong contact cement, may cap zero, may novain, marami pang pwedeng gawin. At ganun pa rin, masisira pa rin ang diskarte ng tao. Masisira pa rin ang kinabukasan niya. Therefore, our program is to complete the strategy with a holistic approach of demand reduction strategy. Prevention in your streets, in your homes, in your schools, in your community, including sports, and rehabilitation. A complete, correct rehabilitation program, unlike what's happening now, where the rehabilitation centers are not even accredited by the Department of Health. At iba masyado ang inaasikaso ng Department of Health. So that is the program that we will do. Thank you. Thank you po, Senator. Good afternoon po. Paul Ada po, Bandera News, Philippines. My question is for General Guillermo Eliazar. Ang Northern Samar ang isa sa mga probinsya siguro na may pinakamalalang problema ng insurgency. Ano pong balak nating gawin kung tayo ay mahalal na senador? Ang pinagalo ko po ay security sector. Kaya through sa PNP, ang aking anti-criminality, kung hindi siyempre, damay na rin yung insurgency. So sa atin po kasi, nakita natin na talagang layunin natin, pataasin yung disiplina ng ating mga pulis. Kasi yan ang kailangan para makuha natin ang tiwala at operasyon ng ating mga kabayan. At yan ay ginagawa natin, pero mapapalakas pa natin yan. Kung masisiguro natin na there is a certainty, mananagot ng mga pulis na mag-aabuso, talagang mag-iisip yung mga yan. Another thing is yung capability. So kailangan talaga natin na ma-enhance ang capability ng ating pulis sa kanilang trabaho. At dami na rin doon yung insurgency. Hindi pwedeng hula-hula, hugot-hugot lang ang pag-iimbestiga. Hindi kailangan napakaraming pulis kung hindi mas epektibo ang dapat gawin natin yun. So yun ang ating nakitang isusulong natin. Alam niyo, ang ating pamahalaan naman, even na Senator Lacson and Tito Sotto, sila rin nagsulong na matapos na yung LCAC natin, napakaganda ng objective. Kasi kung sa pangalan pa lang, end local
communist armed conflict. Maganda na bigyan ng pondo itong mga lugar na ito, pero naging problema nga yung implementasyon. Pero kung makikita natin, napakaganda kung tamang gagawin yun. At yun ang siguro maganda kung ang ating pong dalawang senador, magiging sila magpapatupad ng lahat ng mga ito kasi alam nila dahil sila gawa ng batas. At since sila ay alis na, dapat siguro may papalit naman na magtutuloy ng kanilang mga advocacy. At doon po kami papasok kung sakali kung pagtitiwalaan ninyo. Salamat po. Magandang hapon po at welcome po sa Northern Samar. Joy Galoy Amor po ng 106.3 TGFM at ng po natin ang International Anti-Corruption Day. Bilang kilala po kayo ni Senate President sa tawag na Walk the Talk at tagapagbantay po ng budget sa pamahalaan. Ang dami pong mga kutungiro, ang dami pong mula sa kalsada, politiko, opisyal ng pamahalaan at pang-aabuso po sa kapangyarihan. Kung sakali po kayo ay palarin, ano po ang inyong gagawin rito? Una-una, yung araw-araw magiging Anti-Corruption Day sa Pilipinas. Kasi, di ba, World Anti-Corruption Day, 3-4 days ago. Pag kami naupo, starting July 1, every day, National Anti-Corruption Day. Yung red tape, lahat. Kasi nandiyan yung mga batas Meron tayong Anti-Red Tape Act. Ako yung nag-author, ako yung nag-sponsor. Implementasyon, masama. Ang dami natin batas na tungkol sa paglaban sa corruption. Ang problema, implementation. So rest assured, kami naman talagang our track record can speak for itself, na talagang lumalaban kami sa corruption, lalo na yung paggamit ng national budget. Maraming salamat. Magandang hapon po sa ating lahat. Para po ito kay Senatorial Candidate Monsor del Rosario. Kumbaga gusto kong makita at marinig ang kagwapuhan ni Monsor para sa ayun, mas maganda yan, taranggalan. Concern po ako sa agricultural situation dito sa Northern Samar kasi maraming mga produkto rito na nag-i-import pa kami galing sa Baguio, iba't ibang lugar, kahit mga prutas, vegetables at even rice. So kung kayo po ay mahalan bilang senator, ano po ang may tutulong ninyo sa pamahalaan ni President Ping Lacson kung sakasakali para sa pag-boost ng agricultural situation ng Northern Samar? Good afternoon. Thank you sa tanong mo. Alam nyo, may plano ako na para ayusin yung agriculture na problema kasi lumaki rin ako sa probinsya. Pero mas maganda ang plano ng aming Vice President. Mas maganda siguro pakinggan nyo siya. Tapos, kasi ayokong agawin yung platform niya. Okay lang, sir? Sa last interview namin, sinabi niya na ang binibili lang ng gobyerno sa farmer ay 8% ng output nila. Pag naswerte kami, ang plano ng team namin, ibibili ang lahat ng produkto ng local farmers natin 50%. Tapos mawala na yung middleman, mawala na yung trader at actually sabi nga ni Tito Sen na itong norte and naging successful. So mai-implement namin yan sa buong mundo, buong bansa. Hindi, nag-iisip ako ng international na 50%. At the same time, me, as if ever I make it, my plan is to simplify the laws because my interviews and dialogues with farmers in Negros Oriental and Negros Occidental where I come from, marami sa kanila, hindi nila naintindihan ang laws. And I want to maximize the benefits that they can get from government. When I was a congressman, I already made the National Irrigation Act for them to have irrigation and water and systems for their farm. Also, another thing I want to add is hirap sila sa mga makina. Mga makina na dumarating sa kanila, after 1 month, sira na. So hindi nila magagamit. So I want to propose this if I make it. But I like the plan of my Vice President, Tito Sotto, on how he can explain much deeper
the health and the problems that they can fix when it comes to agriculture. If you want to hear his side, he can explain it very well, better than me. Depende po kay... First, tatlo yung Vice basic President. components ng agriculture. Sige po, President. Seed, irrigation, at saka yung yung mga farm inputs, machineries, irrigation, seed, at saka fertilizer. That's the third component. So, yung farm implements na binibigay, talaga sira-sira. Totoo yun, imbisigan na namin sa Senate yan eh. So, implementation. Meron pondo yung Department of Agriculture. Ang problema, hindi natin yung ating irrigable land, 3 million plus, 66% pa lang yung na-irrigate. Ako po yung nag-author ng Pre-Irrigation Act sa Senado, yung counterpart bill ni Congressman Monsur. So naandyan na yan, pero yung pagkukulang ng gobyerno pagdating sa assistance sa support. Ganito po yun eh. If government buys 50% of the output of the farmers at their price, they will not succumb to. Ngayon, may 50% pa eh. Doon sila mag-middlemen o traders. Na kikita ang mga magsasaka. Hindi nagmamanyawat. We have developed the culture of mendicancy. Even as far as the local governments are concerned. Eh. So, pag ginawa natin to, at capable, kayang-kaya natin to. Ang total output ng mga farmers sa huling computation namin is about 507 billion a year. 50% of that is only 250 plus. 250 billion. Every year may nasisilip si Senator Lacson ng mga 300 billion na unspent. At ang daming pwedeng pagkunan pa. So, yun na talaga, doon na-asenso. Agriculture is about 40% of the workforce sa bansa natin. Ang pakinabang ng agriculture napakalaki. So dapat talaga hindi lang i-modernize, kundi talagang paangatin, tulungan. And national government can do that. Thank you very much, Senator. We have last two questions. Hello, sirs. Salima po. Ma'am, hello po. Salima po of GMA7. Medyo napahapyawan na natin kanina, NTF-LCAC. Under a Lacson presidency, paano nyo po ba pagagalawin ng NTF-LCAC? Ano po ba ang nakikita natin dito, Senator Sotto and Senator Lacson? Paano po dapat siya gumalaw? At kasing laki po ba or kasing powerful pa rin po ba yung magiging NTF-LCAC under your presidency? Yeah, napakaganda ng concept. Sabi nga ni General Eliasar, yung objective napakaganda. Ang problema, implementation. 20 million per barangay, per cleared barangay. Alam nyo, ang water lily. After duman yung bangka, balikan yung water lily. Para hindi na babalik yung water lily, representing the NPA, kailangan mayroong development program. Yun ang yung 20 million per barangay, barangay development program. Ang problema nga, out of the yung 16 billion for this year, kasi next year, 28 billion. Hindi na-implement itong 16 billion eh. Kakaperaso lang yun na-implement. So, paano naman bibigyan pa ulit ng pondo na hindi naman kayang implement? So, again, dapat laging data-driven. Oras na gagalaw yung executive branch, dapat nakabase sa data at bilisan yung pag-process. Kaya kasama sa programa namin, digitalization para talaga mabilis yung pagpoproseso ng gobyerno. Napakadaming problema pagdating sa implementation. The strategy is to implement, and in this case, how do you implement? Distribute what government has promised. Ibigay. For example, dito ngayon, bago tayo dumating dito, kinausap ako ng isang mayor, tinatanong niya ano raw gagawin niya. Sabi ko, bakit? We have 6 barangays cleared already. Oh, good. Sabi ko, 20 million each. Wala pa akong binibigay eh. December na eh. Di ba? So, it's really a matter of implementation. And if I may, Salima, if you don't mind, kami ni Senator Lacson, marami kaming batas na ginawa.
Marami kaming batas na kami ang principal author, kung hindi man principal sponsor. There is much to be desired as far as execution and implementation is concerned. And one of these is, yan, katulad dun sa paggamit ng budget, including NTF-ELCA. So, ang tingin namin, kung kami bibigyan ng pagkakataon na kami ang mag-execute or mag-implement, i-implement namin ng mabilis at tama. Thank you. 200 plus guerrilla prawns, alam mo na iwanan, 43. Susundan mo lang ng development yun na cleared barangays, wala na yung NPA, sasama sa mainstream. Ang problema, kung hindi didistribute yung pinasang batas ng Kongreso by way of the General Appropriations Act, babalik na naman yung NPA, madidisgruntled yung mga taga roon na umaasa sa development. So it boils down to implementation. Para po kay Romel po, TV5. Para po kay Senator Lacson, saka kay Sir Gilo po. Sir, last Wednesday may napatay dun sa Calbayog City na journalist. Una po, ano pong reaction nyo rito? And then kung kayo po yung papala rin sa panganguluhan at sa maging senador, paano nyo naman po mapoprotektahan po yung hanay namin? Kasi parang malapit na kaming maging instinct po dito po sa ating bansa. Salamat po. Yeah, thank you. Alam mo, one life lost is one life too many. Whether it's a member of the talagang kailangang tugunan ng law enforcement is to solve. If you are not able to prevent, at least isolve mo yung hindi mo na prevent. Yan lagi yung aming sinusunod ni General Gilor, ano? Dahil prevention saka suppression talaga yung dapat gawin ng PNP. So ito, nag-form ng task force si General Carlos. That's the first right move, ano? Ang problema lang is kailangan with dispatch ma-solve yung kaso ni Malabanan, yung nangyari pagpatay. Sir, actually, Jess Malabanan is a friend of mine. I was assigned in Region 3 at kasama-sama. At alam ko na pupunta sa Calbayog. Kaya nakakalungkot na nangyari yun. Well, kahit sino, kahit sa iba pa nating kababayan. Yun ang sinasabi natin na siguro, talagang dapat yung ating capability ng pulis, maging magaling, hindi yung parami ng pulis, pero yung bang ating capability enhancement program na magaling na pag-iimbestiga. Tama sinabi ni Senator Ping, maganda crime prevention, pero kasama natin sa major function ng PNP dahil nga may nakakalusot yung crime solution. So yung kapabilidad na maayos na pag-iimbestiga at yun ang ating gustong isulong kasama sa pag-increase na disiplina ng ating pulis. So hindi pwede na sa ating sa investigasyon kagaya na nabanggit ko earlier, minsan nagre-resort na lang tayo sa witnesses na magbibigay ng kanilang salaysay. Minsan ine-embed na pati salaysay para lang makasolve ang problema. Kaya minsan nakakusahan tayo ng pag-iimbento at paglalagay ng ebidensya para masolve ang isang kaso. So yung transparency sinasabi, lalo natin papalakas yun, lalo na kung meron tayong modern technology or state of the art na kailangan natin. At yun ang isa sa ating pwedeng maisulong sa ating kapulisan para lumakas ang kanilang kapabilidad. Romel, dagdag ko lang, ano? Yes, ma'am. My grandfather was a journalist. He was not just a lawyer or a maverick senator. He was a journalist. Senate Bill 06 of the 1946 Senate became Republic Act 53. Ang baba ng numero, isa sa mga una, 1946. That was the Sotto Law. This is the press freedom law that my grandfather authored. Right? Ngayon, meron kaming ginawa lately, the Sotto the Third Law. Kasi yung Sotto Law, in-expand namin. Yung Sotto Law was only for journalists ng print. Kasi noong 1946, wala pang TV, wala pang radio. Yun lang talaga ang yung print lang talaga. So, through the years, hindi alam nila ng mga broadcaster na hindi sila kasali doon sa Sotto Law. Kaya we finally made a Sotto the Third Law. And it's now a law. Nakakasama na kayo lahat. Broadcaster, radio, TV, kasama na kayo. Pati yung mga legitimate na social media or legitimate internet companies. Ganun eh. So, in our term, if we ever remake it, you can be sure that media, the journalists will always have a special place in my heart. Thank you. Thank you po. Okay, so that would be all for today's press con. Thank you for your time, President Ping Lacson, Vice President Tito Sotto,
our Senators Guillermo Eleazar, Minggita Padilla, and Senator Monsor del Rosario. Okay, so sa ating mga